Karon, Bel, kumusta ang Bernis? I know happy kay mo. Kay weekend na sad. TGIF! Yay! So, let's enjoy lang every day. Bisan di Bernis, di ba? So, karon kay atong lutuon na sad. Nga di obvious nga paborito na ako. Pero kada kinsinas ako makapalit po ni usara pod kabuo kay di pod maayo kada adlawon ang nilata. So, mag San Marino corn tuna ta. San Marino baka naman. Okay, maghimo tag corn tuna balls. So, lami gini siya para nako. Ang study di ay deals with the tuna industry in the Philippines nga among the world's largest producer of tuna kuno. O ang General Santos said ang tuna capital of the Philippines. Yang kaning tuna ni boom siya 1970s. Healthy ba ni siya? According to healthline.com, labi na ni Amy Richter RD, excellent source of protein kuno siya nga low in fat and calories. Nya higher in DHA, ang DHA type of omega-3 fatty acids nga particularly important for brain and eye health. Na siya vitamins, minerals, especially vitamin D, selenium, and iodine. So, daghay kang makuha ani. So, kaon nagtuna. Bitaw sa di ganahan, narahin nyo. Pero para na ko lami siya. So, sudan nyo macaron bell. Enjoy mo. Happy lunch. It's me, Annabelle.